Okay, hello there everyone. So after ng 1 week heat wave namin na napakalamig. Ooh, look, today is Saturday and it's 9 p.m. and as I checked, 26 degrees. Pero after the heat wave warning, ngayon naman meron kaming thunderstorm. severe warning. Isa yung mga bintana. Hala. I know. Doon ka na. Wait. So, ay. So, ayan po si Brother Tony. Inaakas niya na yun. Naakas niya na yung mga halaman namin. Kasi, isa, hawakan. Tulungan ka na nga si Papa mo. Wait guys I'll be back. Yun na nga. So, there. So, inakas na namin yung mga parang sinampay lang. Ayan na. Kasi people are complaining kasi mainit. O ayan. 'Di ba? Babawian naman kayo ng strong wind naman. Hey. So, keep safe guys yung mga nandito. That's enough pa. That's enough. Partida nga, hangin pa lang yan eh. 'Di ba? Nasya nandun sa akin. Hala yung kamatis. So guys, inather na namin. Alam ko, inather na namin yung mga halaman kasi delikado eh. So ayan. Lumabas ako para ma-witness ninyo yung air. Ayan na. Sige guys, see you. Tulungan ko muna to si brother. There guys. Correction pala. Hindi pa naman warning. Severe thunderstorm watch. So, ayan. Ay, salamat sa Diyos. Lumamig. Lumamig siya. Kaso naman, lakas naman ng hangin. You know, it's just the same. Parang makakatakot pa rin. I mean, lumabas ako guys kaso medyo, alam niyo naman ako, nervyosa ako. So, nanervyos ako. Si Brad Tony na lang pinalabas ko dun sa front, namin. Sa front na garden para i-check. Ayan. Nagwi-weasel talaga yung hangin niya. So, diba? Kasi supposedly, pag-check ko kanina ng phone ko, in Edmonton, nakalagay doon 5 p.m. It will rain. Pero naghintay kami ng 5. Wala, hindi naman umulan. So, eto nga, 9:30 na ngayon eh. So, before mag 9:30, ayan, bumigla naman yung hangin. So, ayan, nandito ako sa taas. Ayun, dito ako sa taas. Ay! What's that? Hoy, mag-ingat ka dyan. Pababa nga muna ako. Kakailanganin ako ni Tony. Wait. See you guys later. Ayan. So, see, if you will notice, nasisilaw ako. Nandito ako sa room namin. So, bali harapan yung nakikita namin. Ayan palubog pa lang yung araw. But then, hindi ko kasi inopen yung window. So, hindi halata na sobrang hangin. Pero, ayan yun. Bumigla siya. So, yeah. Baba ulit ako. Okay, time check. It's 10 o'clock. So, after 30 minutes na hangin, finally, ayan na yung rain. Bumagsak na din siya. At may kasama siyang, aray ko, ano yun nasa hair ko?
Actually, kumidlat siya eh. Buti na lang nasa loob ako. Kasi medyo takot ako sa kidlat. So, yan. Yes! Malamig. So, hopefully, makaidlip naman. Okay. Thank you guys for watching. So, we'll keep you updated on what's happening here. Thank you for watching.